Yung mga ang magaganda pang kalsada, yung mga national highway natin, yun. Ayun yung sinisira nila mga boss, no? Tapos itong mga kalsada na ganito, bitak-bitak, no? Ang okay pa to? Pwede pa to? Hindi ito dapat sirain kasi dati nang sira. Ang dapat sirain ng ating mga gobyerno dyan, ang dapat sirain ay yung mga kalsadang magaganda pa. Yung mga binubutas, no? Itong dati ng butas, hindi na ito pwedeng butasin. Kasi dati nang sira, hindi na masisira. Kung baga sa ano, ang mga ginigiba nila is yung mga gandang parte pa ng kalsada na mga highways para gawin ulit. Pero yung dati ng mga sira na kalsada tulad nito, hindi na nila sinisira. At hindi man ginagawa, no? Kasi baka pwede pa to.